Ilagay natin yung manok ng kapitbahay. Pupura natin ang chicken cubes. Cubes ba ito? Ba't turog? Paminta, pampalasa, cheese, sila, paumalan. Saka natin ito yun ang lagyan na natin yung sabaw ng buko. Dami oh. Ha? Pakulan lang natin ng mga 20 minutes. Yan, gumulo na. Nilagyan din pala natin ito ng tanglad, mga kapatid. Para yung langsa ng manok. Pakuloyin lang natin yan hanggang lumambot yung manok. Nilagay din tayo ng papaya. Galing sa kapitbahay. Yan, luto na yung papaya. Ilagay na natin yung sili. Siling green. Eh, susunod natin dyan yung dahon ng sili. Ito, ilagay na natin yung talbos ng sili. O dahon ng sili. Munting halo-halo lang. Solve na.
confess that I feel so depressed when